Yo! So, ayun, today, pupunta tayong Papaya Island Cove. So, nandito na kami sa PTEX. Kasama ko yung kapalit ko. Ito naman, dami namin bitbit. Ito kami nag-park. 24 hours yung parking dito. Babalikan namin yung motor dito kinabukasan. Pupunta na kami dun sa ticketing booth. Let's go! Hours later. Hi! Welcome to my channel! Welcome to my channel! Welcome to my channel! Nagpaparank down mga paps! So, nandito na kami sa ticketing booth. Yung mga kasama ako malulupit. Si Francis M. Poy. Francis M. Poy. So, medyo mahaba yung pila. Yun lang. Yo! So, nakabili na kami ng ticket. Pupunta na kami sa Gate 6. Gate 6. Yan, ligaw-ligaw na kami. Onboarding na kami, boards. Let's go! Oh, 27. Sabi mo kay madam. Muntik na kami kainin ng entrance, mga kajutays. Kajutays. Isang beses lang ang mabuhay, kaya gawin na tong makulay. Yo! Dito na po kami sa Ternate. Tricycle po kami. Punta ng Patungan. So, yun. Dilim pa kasi. Gabi kami umalis sa bahay. So, biyahe na kami. Papunta kami ng Patungan sa may Pangka. Let's go! Umaro-maro, umulan, tuloy pa rin yung usapan. Oh, mapapapa ang daan na aking daraanan. Pero sulit naman kapag narating na ang Paroroonan. Yo! So, nandito na kami sa Papaya Island Cove. Kagising lang talaga namin. Magbe-breakfast kami. Tignan nyo kung gaano kaganda dito. Let's go! Subukan ko tumakbo para marating ang pangarap ko. Subalit ako'y nagba, muntik na ako madala, pero hindi ako. Yo! So, ayun nga, maraming activities na pwedeng gawin dito sa Papaya Island Cove, kagaya ng island hopping. Maraming isa dito. Tapos, may mga white sand din. So, papakita ko sa inyo. Kapit lang ng may mata mo. Inisip ko na lang na para lang paglalakbay ang buhay.
hours later. Yo! So, ngayon pala kami mabiyahe pa uwi. Natapos na yung adventure natin dito sa Papaya Island Cove. Papaya Island Cove. Papaya Island Cove. Yun nga, sobrang ganda dito. Pero bakit walang papaya? Puro coconut dito eh. Puro coconut lang nandito nakikita ko eh. Pero okay siya, masaya. I will recommend this to all my friends. Ngayon kung papakita yung montage ng mga isla kasi kagabi madilim eh. Let's go!